Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Simo. Taong 1990, Sorsogon. Matagal nang manlalako ang ama ni Simo. Mula noong isinilang siya, ito na ang naging pangunahing trabaho ng kanyang ama. Dahil dito, madalang lang noon ang kanilang naging pagkikita. Ni hindi nga nito natutukan ng kanyang paglaki. Gawa ng buwanan na ito kung umuwi. Sa pagkakalam ng marami, paglalako ng mga gulay at prutas ang pangunahing hanap buhay nito. Minsan, may mga pagkakataon ding nagpapasabay ito ng mga bilihin sa kanilang mga kababaryo. Hindi naman ito madalas mangyari, lalo pat nagpapatong din ang kanyang ama para hindi siya lugi. Ang kaso lang, imbis na makaunawa ito sa pagal at sakripisyo ng tatay niya, mas nagalit pa ang mga taong nagpapabili sa kanila. Kesyo, madugas ang tatay niya, mapanlamang sa kapwa, at kung ano-ano pang mga masasakit na salita na hindi man lang nila pinag-isipan. Dahil dito, hindi rin nagtagal ang negosyo nito. Para naman makaiwas sa mga kaaway, nagdesisyon itong ituon na lamang sa paglalako ang pangunahin nilang hanap buhay. Ayon kay Simona, isang beses kada 2 linggo umuuwi ang tatay niya. Minsan kapag marami itong dala, buwanan na ito kung bumalik. Nakakabahala man ang paglako nito sa malalayo. Tatag ng loob ang kanilang sinasandigan tuwing nakakaramdam sila ng kakaiba. Para sa kanila, ang sakripisyong yon ang magiging daan upang guminhawa ang kanilang mga buhay. Dagdag pa ni Simona, madalang man kung umuwi ang tatay niya, hindi naman sila kinakapos sa mga pangangailangan. Bago kasi yun umalis, sinisiguro nitong kompleto ang mga pangangailangan sa bahay. Pera, pagkain, bigas, lahat yun dinidiskarte ng tatay niya. Ikinatutuwa naman nila ito sa kadahilan ng ramdam nila ang pagmamahal sa likod ng mga sakripisyo nito para sa kanilang lahat. Sa tuwing umalis din ang kanilang padre de pamilya, gabi-gabi nila itong isinasabay sa kanilang pagdarasal. Pagtungtong ng taong ito, di may pagkakailang batikan na sa paglalako ang tatay niya. Halos 30 taon na niya itong ginagawa, kaya lahat ng lugar malayo man o malapit, kabisadong kabisado na nito. Kapag malalapit lang din ang pinupuntahan ng kanyang ama, madalas siya nitong isama. Hindi mawari ni Simo kung ano ang rason nito, pero sa isip-isip niya, pabor naman ito kahit papaano. Maging siya man kasi, aminadong gusto niya talagang gumala paminsan-minsan. At para magawa ito, kailangan niyang sumama rito. Akala nga niya noon, isinasama lamang siya nito dahil sa tipo nitong dalhin siya. Pero sa katagalan, dito niya nalaman na meron pala itong binabalak sa kanya. Hindi naglaon, dumating na rin ang puntong hinintay ng kanyang ama. Isang hapon, pagka-uwi nila galing Karatig Baryo, habang nagbababa sila ng kanilang mga paninda, bigla namang nagwika ang kanyang ama ukol sa pangarap nito para sa kanya. Ayon dito, marami siyang gustong mangyari sa buhay ni Simo, pero ang pinapangarap niya ay maging manlalako rin ito kagaya niya. Dagdag pa nito na, handa siyang ipamana ang lahat ng kung anong meron siya, basta ba'y mangako itong susundin nito ang bawat sasabihin niya. Nang marinig naman ni Simo ang sinabi ng kanyang ama, nakaramdam siya ng pagkabigla. Hindi niya mawari kung seryoso ba ito o kung ano, gawa ng parang pabiro ang pagkakasabi nito ng mga bagay na yon. Bilang binata pa naman, at hindi pa gaanong mulat ang kaisipan sa realidad, wala siyang kaide-ideya sa kung ano ang nais ihayag ng kanyang ama. Basta ang ginawa niya noon, sumang-ayon lang siya sa nais nito, habang pabirurong sumasagot ng,
Baka magalit ang mga kapatid ko, Tay. Isipin nila na sa aming lahat, ako lang ang paborito mo. Pagkarinig naman ng tatay niya, bahagya naman itong napatahimik kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng, "Bawat trabaho, anak, hindi para sa lahat. Sa mundong ito, may mga trabahong nakatadhana lamang para sa iilan. Baka sabihin mo madali lang ang paglalako. Pero kapag nalaman mo ang mga pinagdadaanan ko araw-araw, baka magulat ka. Wala akong nakikitang potensyal sa iba ko pang anak maliban sa'yo. Huwag kang mag-alala. Marunong akong tumingin ng patas. Meron na rin para sa kanila kung sakali mang mawala ako ng maaga." Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung tumalikod. Si Simo naman, ipinagpatuloy lang ang kanyang mga ginagawa na parabang walang nangyari. Pagpatak naman ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, di na muna siya dumiretso sa silid. Nakasanayan na rin kasi niyang tumambay na muna sa labas para pagmasdan ng mga alitaptap sa puno ng mangga. Ito ang nagsisilbing pampapuyat niya upang magkaroon siya ng magandang pahinga. Habang masaya siyang nagmamasid sa langit, hindi niya namalayan ang paglabas ng tatay niya. Kung hindi pa siya nakarinig ng kalabog malapit sa pinagtatalian ng kalabaw, hindi niya pa namalayang nasa labas din pala ito. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya itong tinanong ukol sa ginagawa nito. Di naman kasi ito madalas gawin ng tatay niya, kaya naman hindi niya maiwasang magtaka. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad sa kanya ang mga ginagawa nito. Ayon sa kanyang ama, gabi-gabi niya rin itong ginagawa, kaso lang hindi siya napapansin ni Simo. Dagdag pa nito na, para maiwasan ang anumang aberya sa lakad niya, palagi niyang kinakausap ang kanyang kalabaw. Tinatanong niya ito kung meron bang masakit dito, nangihina ba ito, at sa kung ano mga kailangan nito. Sa pamamagitan ng pakikinig sa mga hinaing ng alaga niyang hayop, nalalaman niya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Pagkarinig naman ni Simo sa sinabi ng tatay niya, di naman niya mapigilang mapatawa. Sa isip-isip niya, binibiro na naman siya nito. Tumanda na lang kasi itong si Simo, hindi niya pa narinig na magsalita ang mga hayop. Ngunit, makalipas pa ang ilang minuto, napansin niyang hindi binawi ng tatay niya ang mga bagay na sinabi nito. Madalas kapag nakikipagbiroan ito sa kanya, palagi nitong nililinaw ang mga salitang binabanggit nito, lalo na kapag alam nitong magdudulot yon ng kalituhan sa kanyang utak. Ang inaalala kasi noon ng tatay niya, baka mag-isip ng kung ano-ano itong si Simo. Ayaw naman niyang tawaging baliw ng sarili niyang anak, kaya hindi niya pinahintulutang makapagsambit ng mga salita na masyadong imposible. Ngunit sa pagkakataong yan, tila bang may gusto itong ilahad sa kanya. Isang bagay na agad namang nakakuha ng kanyang atensyon. Walang sabi-sabi, tumayo itong si Simo, sabay lapit sa kinaroroonan ng kanyang ama. Pagkukumpronta naman niya rito, mahinahon niya itong tinanong ukol sa bagay na tinutukoy nito. Dagdag pa niya na, alam niyang hindi ito nagbibiro, kaya gusto niyang malaman ang ibig nitong sabihin. Nang marinig naman ito ng tatay niya, seryoso naman itong inilahad na totoo ang mga bagay na sinasabi niya. Dagdag pa nito na, kaya hindi siya nakakaunawa sa dialekto ng mga hayop ay dahil sa hindi siya marunong makinig. Matapos naman itong makapagsalita, may dinukot itong itim na dahon sa kanyang bulsa, sabay lapat sa magkabilang tenga ni Simo. Makinig ka ng mabuti, anak. Buksan mo ang lahat ng pandama mo. Sa ganoong paraan malalaman mo ang kanilang hinaing. Kung malalagpasan mo ang pagsubok na ito, tunay ngang ikaw ang bukod tangi sa mga anak ko. Kasabay ng pagwika ng tatay niya,
ay ang dahan-dahan itong pag-atras sa kinaroroonan niya. Si Simo naman noon, pilit na inuunawa ang mga katagang kanyang narinig. Mapasapuntong yun kasi, sadyang hindi niya pa kayang maunawaan ang lahat-lahat. Kalaunan, pagramdam niyang tumahimik na ang paligid, may mga narinig siyang bulong sa hangin. Katulad ito ng tinig ng mga matatandang nagdadasal kapag gabi. Hindi niya mawari kung saan ito nagmumula dahil sa pakiramdam niya nanggagaling ito sa lahat ng direksyon. Ang mas nakakagulat pa, kahit yung pintig ng puso niya, naririnig na rin niya. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti na siyang napasilay sa kinaroroonan ng alaga nilang kalabaw matapos siyang mapansing parang nagsasalita ito. Nakatitig din ito sa kanya, animoy nagkakaintindihan silang dalawa. Litong-lito man si Simo noong mga oras na yon, minabuti niyang tanungin ang kalabaw. Bahala na ako mapagtatawanan, basta gusto niyang sundin ang abiso ng tatay niya. Upang hindi naman siya mahirapan, simpleng pagkamusta lang ang kanyang ginawa. Matapos nun, agad namang sumagi sa isip niya na parang nasisiraan na siya ng bait dahil sa kanyang ginawa. Hindi na rin siya umasang sasagot pa ang kalabaw pero nang akmang tatalikuran na niya ito, bigla itong nagwika sa kanya. Yung boses ng kalabaw na yon pinuno, kaboses ng lalaking edad 40 anyos na. Medyo garugal din ito pero nagkakaintindihan pa rin sila. Pagkarinig niya sa sagot ng kalabaw, dito na siya unti-unting napatahimik. Yung mundo niya, unti-unti niyang naramdamang bumagal pansamantala. Nakakasindak ang ganoong pangyayari, lalo pat unang beses niya itong naranasan. Di lang yun, napaisip din siya kung papaano ito ginawa ng hayop. Akala nga niya, yung tatay niya ang nagsalita, pero masyado itong malayo para bumulong. Abala rin ito sa pagyupyup ng sigarilyo, kaya malabo talagang pagdiskitahan siya nito. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kanyang nararamdaman, pilit niyang inunawa ang mga nangyari. Isip siya ng isip kung paano ito naging posible, hanggang sa marinig niyang nagsalita ang kanyang ama. Mahinahon itong ipinaliwanag ang lahat, hanggang sa naging kapani-paniwala na yon para kay Simo. Alam naman niyang napakahirap ng paniwalaan, pero siya mismo ang nakasaksi nito. Hindi man pwedeng sabihin niyang nababaliw siya, gawa ng alam niya pa kung ano ang kanyang ginagawa. Pagkaraan pa ng ilang segundo, ipinagpatuloy ng tatay niya ang pagsasalita. Detalyado ang lahat ng naging paliwanag nito, dahilan para mas lalo itong maging kapani-paniwala para sa kanya. Hindi ka nasisiraan ng ulo, Simo. Kaya huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Ang mga naranasan mo kanina, pawang kapiranggot ng iyong kakayahan. Kung gugustuhin mong magpatuloy, marami ka pang matututunan. Sa ngayon, gusto kong malaman sa'yo kung nakahanda ka na bang tanggapin ang tadhana mo o mas gusto mong mamuhay sa kung ano man ang iyong buhay na tinatamasa ngayon. Nang marinig naman ni Simo ang sinabi nito, di naman niya maiwasang mapabuntong hininga habang sumasagot sa kanyang ama nang, "Kung ito ang gusto niyo para sa akin, tay, sino ba ako para tumanggi? Malugod ko hong tatanggapin ang mga bagay na ilalaan ninyo para sa akin." Matapos naman itong mailahad ni Simo, dito na nagsimula ang maganda nilang ugnayan. Dumaan pa ang mga araw, kasama na siya nito sa malalayong paglalakbay. Hindi naman noon tutol ang kanyang ina, lalo pat may permiso ito sa kanyang ama mismo. Inakala rin ng kanilang pamilya na naglalako lang silang dalawa, pero hindi nito alam, bawat baryong napupuntahan nila, pumapatay sila ng mga aswang bago umalis. Upang mas maging maayos ang kanilang plano, nagkakaroon sila ng koordinasyon sa mga albularyo.
Sa kakasama rin noon ni Simo, nalaman niyang isang kilalang antingero pala ang kanyang ama. Batikan ito sa lahat ng kumbate at sa ilang dekadang paglalakbay nito, libu-libong aswang na ang binawian ng buhay sa kanyang mga kamay. Marami rin itong kaibigan, kaya na may kahit saan ito makarating, meron itong malalapitan. Ito rin ang naging rason kung bakit palagi nitong iniiwan sa kanila ang lahat ng kinikita nito sa paglalako. Nalaman din niyang hindi lang sa paglalako sila binubuhay ng kanilang padre de pamilya. Kapag may panahon kasi ito, tumutulong ito sa mga taong may matinding karamdaman. Praktikal din itong antingero, kaya na may hindi ito nanggagamot ng walang donasyon. Ayon sa kanyang ama, wala siyang planong maging sobrang banal sa lahat. Ang gusto niya, makatulong at bilang ganti, matulungan din siya ng mga ito. Naniniwala siyang sa ganoong proseso umiikot ang buhay sa mundo. Kumbaga, magtulungan lang para parehas kayong panalo. Makalipas pa ang isang buwan, muli silang bumalik sa kanilang lugar. Ang isang buwang yung pinuno, napakarami ng nalamang lihim ni Simo. Umabot na rin sa puntong marunong na siyang gumamit ng tigalpo at magtaas ng bakod at puder sa katawan. Binigyan na rin siya ng mutya ng kanyang ama para maipagtanggol ang kanyang sarili kapag wala ito sa tabi niya. Inalagaan naman ito ng mabuti ni Simo, lalo pat alam niyang yon ang magtatanggol sa kanya sa panahon ng panganib. Humaling talaga siya sa pag-aaral ng lihim na karunungan, ngunit may isang bagay na nakapukaw sa kanyang atensyon habang tinatahak ang daang nais niya. At yun ay walang iba, kundi ang malaking pagbabago sa kanyang ugali at kilos. Kapag mali ang pinaniniwalaan ng kanyang kapatid, sasawayin at sasawayin niya pa ito. Hindi niya yun uurungan sa kahit na anong argumento hanggang sa ito na rin mismong sumuko. Siya na rin ang nanguna pagdating sa pananampalataya sa itaas, lalo na kung wala doon ang kanyang ama. Kapag umaalis din ito, siya palagi naiiwang nagpoprotekta ng bahay nila. Alam kasi ng tatay niya na kayang-kaya na niyang ipaglaban ng kanilang pamilya sa harap ng hindi maiiwasang panganib. Subalit, habang lumalawak ang kanyang lihim na karunungan, mas lalo ring tumataas ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Inakala niyang wala nang makakapalag sa kanya hanggang sa dumating na nga ang araw na nangyari ang mga ikinakatakot niya. Isang hapon, habang naghahanda sila ng mga panindang dadalhin, may biglang dumating na lalaki. Unang tingin pa lang dito ng kanyang ama, kapansin-pansin ang matinding pagkagulat nito. Napilitan din itong kausapin ng pribado ang kanyang bisita na parabang meron itong inililihim sa kanya. Dala naman ang kuryosidad ni Simo, dali-dali naman siyang lumapit sa kinaroroonan ng dalawa. Nang mapansin ito ng tatay niya, inabisuhan siya nitong maghintay at magpatuloy lang sa trabaho, pero hindi niya ito sinang-ayunan. Alam niya kasing magkakampi na silang dalawa, kaya walang dahilan para maglihim pa ito sa kanya. Dahil sa kanyang paninindigan, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sige, makinig ka. Pero huwag ka lang masyadong maingay. Seryosong pinag-uusapan namin dito at buhay ng mga kasama kong nakataya." Matapos naman itong makapagsalita, dito na nagpatuloy ang usapan ng dalawa. Sa loob ng ilang minutong pag-uusap, dito niya nalaman ang tungkol sa nangyari sa mga kaibigan nito. Ayon dito, sinalakay sila ng grupo ng mga aswang at halos silang dalawa lang ang nakaligtas. Yung kasama nito, iniwan niya sa baryo ng may malubhang sugat sa katawan. Dagdag pa nito na 3 araw siyang naglakbay para lamang mahanap ang lugar na kinaroroonan ng ama ni Simo. Pagkalahad naman ito ng mga bagay-bagay, dito na ito nagsimulang magmakaawa.
Halos lumuhod na ito sa harapan ng tatay niya. Mapagbigyan lamang ang nais niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Wala namang nagawa ang kanyang ama kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip nito, obligasyon niyang ipagtanggol ito sa mga nilalang na kanila dapat pinapaslang. Mariin din itong inilahad sa kanya na wala siyang dapat na ipag-alala. Hindi na rin siya dapat pang sumama dahil kung aalis silang dalawa, walang may iwang proteksyon sa bahay nila. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman itong bumalik ng bahay. Noon ding hapon, umalis ito kasama ng kaibigan nitong dumayo. Habang tinitingnan naman yun ni Simo na lumalayo, nagdulot naman ito sa kanya ng matinding pagkabahala. Alam niya kasing hindi magtatagal doon ng ilang araw ang kanyang ama dahil sa tindi ng problemang kahaharapin nito. Sa totoo lang, hindi niya noon naisip na manganganib ang kanilang pamilya, subalit lingid sa kanyang kaalaman, markado na rin pala sila ng mga kalaban ng kanyang ama. Bago ito umalis sa kanilang tahanan, binigyan siya nito ng isang gamit bilang pangunahing proteksyon kung sakasakali man. Ayon pa dito na, hindi malabong may makaharap silang mga nilalang kung kaya't manatili siyang alerto sa lahat ng oras. Dagdag pa nito, normal lang namang may maranasan silang ganun, kaya wag niya itong gaanong isipin. Pagkaabot naman ni Simo ng iniabot nitong gamit, agad naman niyang nakita ng malapitan ang mga simbolong napapaloob sa tabak na kanyang hawak. Kakaiba ang tabak na ibinigay nito sa kanya at ayon kay Simo, unang beses niya lang makahawak ng ganoong bagay. Naniniwala rin siyang hindi ito isang pangkaraniwang patalim dahil sa pangritual nitong disenyo. May mga ukit din yun sa katawan na siya namang nagpapabukod tangi rito. Purong itim din ang tabak, tapos meron itong hawakan na nababalot ng goma. Sa unang tingin, kahit sino makapagsasabi na napakaluma na nito. Gayunpaman, kahit matanda na ang tabak, alam ni Simo na nagtataglay pa rin ito ng hindi masukat na talim. Matapos naman niya itong makuha, agad niya itong ibinalik sa lalagyan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabisuhan siya ng tatay niya na pag-aralan ang bawat taktika sa paggamit ng tabak. Huwag mong kalimutang magsanay gamit yan, Simo. Kahit 30 minuto lang sa isang araw, ayos na yon. Tandaan mo, hindi mo masasabi ang araw ng paggamit mo niyan. Mas mainam ng handa kesa magpabaya. Matapos naman itong makapagsalita, dito na ito umalis. Pagkalayo naman ito, dali-dali namang pumasok si Simo sa kanilang bahay. Ilang linggo pa ang lumipas, wala pa ring balita sa kanyang ama. Nataon naman noong wala siyang ginagawa, kaya gumugol siya ng 2 oras para gamitin ang tabak. Di naman siya noon pinapansin ng kanyang ina, sa kadahilan ng abala rin ito sa mga ginagawa nito. Ayon pa kay Simo na napakatahimik ng lugar nila noon, kaya naman hindi niya inaasahang may mangyayari. Akala nga niya, mas maunang umuwi ang tatay niya bago magkaroon doon ng panganib, pero habang tumatagal na wala pa ito, may napapansin na siyang mga hayop na pabalik-balik sa patag malapit sa bahay nila. Unang silay pa lang niya sa mga ito, alam na niyang hindi ito mga ordinaryo, kaya medyo naalarma naman siya. Ilang araw pang dumaan, mas lalong dumami ang mga nilalang hanggang sa maranasan na nila ang unang pagsalakay. Alam ni Simo na aswang ang mga nilalang na kanyang nakita, kung kaya't maaga siyang naglatag ng mga pangontra. Ang kaso lang, dahil sa dami ng mga ito, hindi na yon nahirapang basagin ang mga depensa niya. Napakaaga pa nun pinuno, at sa pagkakatanda ni Simo, kakatungtong pa lang noon ng 9:00. Gising pa ang lahat ng mga kapatid niya, kaya nang marinig nito ang kakaibang atungal sa labas, di nito mapigilang matakot.
Mas lalo ring nagimbalang kanilang pamilya nang makarinig ito ng panunuwag sa dingding ng likod ng bahay nila. Kapansin-pansin na rin ang pagkarit ng mga kuko sa pinto. Senyalis na sila talaga ang pakay ng mga ito. Matapos naman itong marinig si Simo, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang tabak. Bago niya iniwan ang mga kapatid niya, inabisuhan niya ang kanyang ina na huwag itong hahayaang pumunta kung saan-saan hanggat wala siya. Mariing din niyang inilahad na sa kanilang sitwasyon, hindi malabong may mamatay kung hindi sila mag-iingat. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito hudyat ng pagsang-ayon. Nang masipat naman ito ni Simo, nagmamadali naman siyang tumungo sa palikuran nila para tagain ang mga nilalang na nagtatangkaroong pumasok. Unang dating pala niya sa lugar, nakita na niya ang dalawang maiitim na kamay na nagpupumilit sumira sa dingding ng bahay. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong tinaga, dahilan para maputol ito nang hindi kaagad namamalaya ng aswang. Pagbawi naman ito ng kanyang kamay, buong lakas itong umatungal habang nagwawala sa labas. Nang marinig naman yun ni Simo, paulit-ulit naman niya itong pinagmumumura habang sinisindak. Walang habas din niyang pinagtatataga ang pundasyon ng bahay nila habang hinihimok ang mga itong magpatuloy sa kanilang mga ginagawa. Nang marinig naman yon ng mga nilalang na nasa labas, bahagya naman yung napatahimik kasabay ng pagrinig niya sa boses ng isang matandang lalaki. Hindi mo kami masisindak sa tapang mo, bata. Alam naming wala dyan ang iyong ama. Akala mo ba, kaya mo kaming pagsabay-sabayin dahil lamang sa kakarampot na karunungang nataglay mo? Tingnan natin. Darating din ang araw na magkakasubukan tayo. Pagkasambit naman ito ng mga nilalang, nakarinig siya ng malakas na pagkumpas ng pakpak sa himpapawid. Matapos naman niya itong marinig, dito na nagsimulang tumahimik ang paligid. Kinabukasan paglabas nila ng bahay, bumungad sa kanila ang dalawa nilang kalabaw na nakabuwal na sa lupa. Wakwak ang tiyan ng mga ito, tapos nawawala ang kanilang mga ulo. Sa estado rin ng mga ito, halatang nilason muna yon bago paslangin. Bukod kasi sa nagkukulay lila na ang mga katawan nito, naglalabas na rin ito ng kakaibang baho. Ilang minuto pa ang lumipas, isa-isa nang nagkumpulan sa labas ng kanilang bahay ang mga kababaryo nila na nakikiusyoso. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Simo, gawa ng sa isip-isip nila. Wala naman itong kaide-ideya sa mga nangyayari. Dumaan pa ang mga gabi. Nagpatuloy ang ganoong kaganapan hanggang sa magdesisyon na ang kanyang ina na lumikas na muna pansamantala. Alam kasi nitong hindi na magtatagal ang bahay nila. Kaya kung patuloy sila roong maglalagi, may posibilidad na mapahamak silang lahat. Nang marinig naman ni Simo ang suhestyon ng kanyang ina, agad naman niya itong tinupad. Bago sila lumipat, sinuyod muna nila ang mga kabahayan malapit sa simbahan. Humingi na rin sila noon ng tulong sa kakilala nilang albularyo nang sa gayoy maging ligtas ang mga susunod pang gabi. Nang marinig naman ng matandang albularyo ang kanilang hinaing, agad naman sila nitong pinasilong sa pamamahay nito. Ayon sa matanda, ligtas sila sa bahay nito, basta ba'y iwasan nilang makipagtalo sa mga nilalang na nanggagambala. Ang kinakailangan nilang gawin, huwag nang pansinin ang mga bagay na kanilang maririnig. Dagdag pa nito na, kapag gano'n ang ginawa nila, kusang aalis din doon ang mga nilalang. Pagkarinig naman ni Simo sa abiso nito, tumangulang naman siya. Akala nung matanda susunod siya, pero pagtungtong ng sumunod na gabi, ginawa niya ang kanyang plano na tanging siya lang ang nakakaalam. Naniniwala kasi siyang kapag kinaharap niya ito,
mas lalong madaragdagan ang kanyang lakas kung sakali mang magtagumpay siya sa kanyang binabalak. Aminado rin siyang ikakatuwa ito ng kanilang padre de pamilya sa sandaling malaman itong ipinakita niyang katapangan. Unang paramdam pa lang ng mga aswang sa bahay ng albularyo pinuno, matapang na siyang lumabas bitbit ang tabak na inihabili ng kanyang ama. Pagsarado naman niya ng pinto, nakita niya ang mga nilalang na nakalapag sa itaas na bahagi ng bakod ng bahay. Kahit nababalot ito ng dilim, kapansin-pansin ang mapupula nilang mga mata. Matapos naman niyang masilayan ng mga ito, bigla naman yung humuni habang dahan-dahang gumagapang pababa. Pagtapak ng mga nilalang na yon sa lupa, buong puwersa naman yung sumugod sa kanya. Habang papalapit ang mga aswang, nagpapakawala ito ng mga kakaibang huni, dahilan para mapansin ito ng albularyo. Pagdungaw naman ng matanda sa labas ng bahay, laking gulat na lamang nito nang masipat niya itong sisimo na nakikipagpatayan sa mga aswang. Ayon sa matanda, nasa 10 ang dami ng mga nilalang na nagtutulong-tulong para mapaslang siya. Ang ipinagtataka lang noon ng albularyo, bakit napakaliksi niya? Tipong kahit nasusukol na siya, nakakaya niya pa rin kumawala. Di lang yon, masyadong malakas din noon si Simo para sa kanyang edad. Ni hindi nga maisip ng matanda kung papaano niya ito nagagawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, napagtanto nitong maaaring nagtatangan siya ng mutya. Dahil dito, nagpasya na rin itong tumulong. Paglabas naman ito, agad naman itong umihip ng tigalpo sa hangin, dahilan para mapansin ito ng mga aswang. Pagsilay naman ng mga itong papasugod na ang matanda, hindi na ito nagpumilit pang makipaglaban. Sa halip ang ginawa nila, tumakas na ng paisa-isa. Kalaunan, napansin na lamang noon ni Simo na wala na palang natira sa mga ito. Paglipad naman ng huling aswang na nakabuno niya, agad namang bumalik ang katahimikan sa paligid. Matapos nun, dito na sila nagkaharap ng matanda. Maraming bagay itong itinanong sa kanya na halos hindi naman niya maunawaan. Dumaan pa ang mga araw, hindi na nangahas ang mga nilalang na bumisita sa bahay ng matanda. 1 buwan ang lumipas, pagbalik ng kanyang ama, inilahad niya ang tungkol sa mga nangyari. Imbis na mag-alala naman yon sa kalagayan nila, napangiti lang naman ito habang ipinapakita ang nakabaong bato sa hawakan ng tabak. Magmula noon pinuno, mas lalong lumawak ang kanyang kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Ito rin ang naging daan upang mas lalo niya pang maunawaan ang lihim na buhay ng isang manlalako. At sa maniwala man kayo o hindi, alam niyo ba na ang kwento na to ay nagmula doon sa malakas na antingerong bumilib sa abilidad ng batang si Simo. Hindi ko ina-expect yun kasi ang iniisip ko, parang kakarmahin si Simo sa sobrang yabang niya. Pero sobrang lakas pala talaga niya. So ako, nabitin ako sa kwento na to. Siguro, kayo rin.